Yung mga typical questions na nakikita natin sa mga ibang vloggers, no? This time, iba naman. Ito yung mga tanong na gusto nating malaman kay Reed pag nakapatay na yung camera. Ayan. So, ito, kakaibang tanungan ito. So, papatayin natin yung camera. Wag naman, hindi natin mare-record. May pizza pa. Sir, anong flavor to? Triple cheese, no? 3 yung cheese na nilagay, pre. Cheese, oh. Hidden cheese, cheese whiz, etc. Magnolia cheese Laura. So, alam naman natin na mayroon ka ng bagong baby, no? So, paano ba si Reed? Paano niya binabalanse yung ano niya? Yung buhay niya bilang... Kasi hindi siya basta-basta vlogger, mga kabalen, eh. Reed for speed siya, eh. Reed motovlog siya, eh. Paano mo nababalance yung pagiging Reed motovlog mo sa pamilya mo? Okay, what's up mga kabalen? So, eto na, no? Another episode ng ating Mo Talk. At sabi ko nga sa inyo, very special. Motok? Motok. Hindi Mo-it? Hindi, Motok. Mo-it to eh. Mo-it. Mo nga pala. No? Mo-it pala siya, hindi siya Motok. So, Mo-it na may talk, kaya Mo-it talk. Habang pinanggigigilan ko yung manok. Ayun, so another episode po ng ating Mo Talk. At sabi ko nga sa inyo, very special itong magiging episode na to. Kasi di ba, alam niyo naman, yung mga naka-follow sa akin, dalawa lang naman ang inspirasyon ko sa pag-vlog. Werin Pampanga, tsaka si Reed for Speed or si Reed Motovlog. Yan. So, nakumpleto na natin mga kabalen, no? Na-interview na natin si Werin Pampanga. At eto na, finally, si Reed naman. Ayan. Okay, so palakpakan naman natin mga kabalen, si Reed Motovlog. Ayan. Alam ko na, may effects yan. Meron yan, no? Siyempre. Ayan. So, eto. Yung mga typical questions na nakikita natin sa mga ibang vloggers, no? This time, iba naman. Ito yung mga tanong na gusto nating malaman kay Reed pag nakapatay na yung camera. Ayan. So, ito. Kakaibang tanungan ito, mga. So, papatayin natin yung camera. Wag naman. Hindi natin mare-record. Sabi mo, ang camera mo pag nakapatay na. O, paano ko sasabihin naka-on yung camera? Ang kulit mo. Hindi, akin naman yun, eh. Yung camera mo, pag nakapatay na, yun yung... yung sa'yo. Linawin mo. Ayun, ganun siya. Okay. So, uy, sarap na ito, ah. Lagay muna tayo ng konti dito. Yung pamatinitikman eh. Ay, may pizza pa. Cheese. Grabe naman yan. Grabe naman magpakain si Pro this point. Oo nga. May pizza pa. Sir, anong flavor to? Triple cheese, no? 3 yung cheese na nilagay, pre. Cheese, oh. Hidden cheese, cheese whiz, etc. Magnolia cheese Laura. Diba? Triple cheese dito pa. Oo, naka-vlog tayo. Huwag kang magsisinungaling. Parang magpapatay na yata ako ng camera. Pre, mabibili ba ako sa'yo pag nilagyan mo ng text to? Oo nga. SpongeBob, lagay mo dito ha. Lagay mo yan ha. Nanonood tayo ng SpongeBob. Oo, lagay mo yan. O yan. Siyempre, pakita natin itong bagong dating na, bagong dating na triple cheese. Hidden cheese. Ano isa? Magnolia cheese tsaka cheese whiz. Cheese whiz. Yan. Sarap. May pepperoni pa. Pepperoni pa. Kasi may papel, pre. Oo, kaya paper. Mababaliw ka dito. Mababaliw ka dito kay Reed pagka siya kasama mo. O, hindi lang isa. Oo. Dinalawa pa yung pizza ito. Yan. Pepperoni. Pepperoni tsaka triple cheese. Triple cheese. Okay, sige. Boss Reed, katulad nga na sinabi ko, no? Tanungan ito na hindi typical na natatanong sa'yo kasi
alam na natin lahat kung saan ka nag-umpisa, anong pinag-umpisahan mo, ano yung mga humble beginnings mo. Ito naman, gusto kong malaman yung current mo at yung mga ginagawa mo off-cam. So, alam naman natin na mayroon ka ng bagong baby, no? Reed. So, paano ba si Reed? Paano niya binabalanse yung ano niya? Yung buhay niya bilang... Kasi hindi siya basta-basta vlogger, mga kabalen eh. Reed for speed siya eh. Reed motovlog siya eh. Paano mo nababalance yung pagiging Reed motovlog mo sa pamilya mo? Kasi kailangan, di ba, may oras sa pamilya. Na hindi mo inaagaw yung atensyon para sa pamilya. Paano yun? Ano yung discarding ginagawa mo doon? After kong mag-vlog, lumabas sa bahay namin para gumawa ng content, pag uwi ko sa bahay, ako yung nag-edit. So yun yung time ko para makipag-bonding sa family ko. Kasi yung editing app, kasi yung computer ko, nandun lang sa tabi ng kama namin. Kapag nandyan si baby, tsaka yung wife ko, nanonood sila ng TV, nag-edit ako. So yun na rin yung nakikita mo siya, nakapagkwento. Hindi naman straight 5 hours, nakatutok ka sa, di ba? May times na chillax ka muna, 15 minutes, then kasama mo yung family, ganun. Pero makakalabas-labas pa kayo. Ano ba, yung malling kayo, tapos manood ng sine. Oo naman. Kasi sobrang busy mo, Boss Reed eh. Oo, araw-araw kumakain kami sa Jollibee eh. Ayun pala. So, normal pa rin pala yung buhay ni Reed, no? Joke lang yun na. Man-endorser ka rin ba ng Jollibee? Oo nga na. Kabanggit pa yun. Bagay mo, di ba? Bagay naman yung Jollibee. Kasi as a motovlogger, hindi naman siya daily eh. Hindi naman siya daily content eh. So, unlike naman sa ibang content creator na araw-araw, like Kong TV, mga yung Kalina yung sa Kapimpin by siya, Kapimpin Brothers. Kapimpin Brothers, yan talagang buong family nila, gumagawa sila ng content. No? Sa akin naman kasi more on motor, lalabas ka. Tapos uwi ka para mag-edit. Kinabukasan, day off mo. So, nag-aalat ka ng talagang araw mo para sa family day mo. Oo, tsaka hindi naman ako empleyado eh. So, hawak ko naman yung oras. Ang sarap. Yung, alam mo, bilang vlogger, na nag-uumpisa pa lang mag-resign ka na. Yun nga. Yun ang pinakamaganda ng idea doon. Ang sarap magkaroon ng financial freedom. Ang sarap magkaroon ng financial freedom na hawak mo yung oras mo. Tapos, nagagawa mo yung gusto mo katulad nitong pagpa-vlog. Tutulungan kitang gumawa ng resignation letter. Ano ba? Baka naman wala na akong iuwing pagkain sa bahay. Pag nag-resign ako. At ang dami. Take out ko na. Ano ko, Merp? Merp. Ano ako, Merp? Nag-uuwi ng pagkain. Ang daming sinerve na pagkain, pre. Grabe, ang dami. So, ayun. Kahit na Reed motovlog na siya, mga kabalen, nasisituate niya na may oras pa mamaya na lang ha. Kakontent muna kami. Sila yung pinag-kitay, sila yung mari. Huwag ka muna kayong magulo. Okay, may dyan ha. Tapos? So yan, tulad nga sinabi ko mga kabalen, normal pa rin naman pala yung buhay ni Reed. So, hindi siya yung artista na level na wala ng hindi na siya nakapag-socialize sa mga kaibigan o nakakalabas-labas. So, meron pa rin naman pala siyang privacy. So, gaano ka nakatagal nagpa-vlog? Balik sa akin. Bakit? Balik sa akin. Bakit magtanong? Di ba, interview ko to? Akin mo utak to eh. Sige, just to answer the question then, Boss Reed, no? More than a year pa lang. Napakabago pa lang. Baby pa ako talaga sa pag-vlog. Ayun. Pero siguro dahil may konting karanasan sa pag-videography, sa pag-hosting, kaya nagagamit ko siya sa pag-vlog. Okay. Pero wala, super baby pa ako sa vlogging. Kumpara mo sa legend and pride of Pampanga na si Reed Motovlog. Diba? So ano pa bang mga tanong natin na comment down below, guys. Comment down below. Mga tanong na hindi natatanong usually kay Reed. Ito. Current din. Alam natin lahat na struggle ng isang vlogger. Lalo na kung kalidad ni Boss Reed na kailangan consistent yung naiisip niyang mga content. Hindi basta-basta kasi, boss, alam ko siguro talagang nagiging struggle mo. Reed ka na eh.
hindi ka pwede basta-basta mag-content lang ng kahit ano. Nako, hindi. Diyan ka nagkakamali. Ganun ba? Yan ang Sige nga. natin. Enlighten mo ako, Boss Reed. Kung makikita mo yung page ko, sa personal vlog, hindi siya specific as motorcycle racer, builder, show, ganon. Basta personal vlog. Pag sinabing personal vlog, yun yung life story mo. Kumbaga sa flip top, freestyle ito. Okay. So, hilig kong magmotor, hilig kong mamasyal. So, yun yung ginagawa natin. Overlanding ka, di ba? May mga nadidiscover tayong bagong lugar, pasyalan, kainan. Tulad ngayon. Hindi ito scripted. Hindi. Pero nangyari na lang. So, part na to ng content ko. So, hindi ko siya pinag-isipan. Sabi ko nga paulit-ulit, bahala na ang kalsada kung saan niya ako dadalhin. Kung saan ako abutan ng gutom, doon ako pupunta. Kasi the more na pinaplano mo yung gagawin mo sa maghapon, lalong hindi na natutuloy. Kasi nga, hindi siya natural. Dapat natural lang. Yun naman yung minahal ng tao sa'yo, Boss Reed. Kaya talagang gustong-gusto nila yung panonood ng content mo kasi you don't know what to expect. Whatever nga sabi mo, saan ka dalin ng motor mo, doon ka. At saka sa buhay natin bilang vlogger, simula nag-umpisa ka hanggang sa current ngayon, hindi mo naman din pinlano to. Di ba? Parang, plano mo bang magkita tayo ngayong buwan ng February? Hindi. Actually, pero nangyari na lang. Kaya nga, kilig na kilig ako nung pumayag siya. Paano yung kilig? Parang nakatay ka na wala. Ayun. Hindi nyo alam mga kabalang kung gaano kasaya ako dahil napagbigyan tayo ni Boss Reed. Isipin mo. Talagang fan mode ako ngayon. Namit natin yung nakasabay ko sa racetrack. Plano ba yun? Ay, hindi. Wala. Diba? Tadhana yun. Ang hirap planuhin nito. Kasi pag sinabing, alam mo ba, Boss Reed, yung nakasabay mo sa racetrack, siya yung may-ari nito. Sige, puntahan natin. Pagdating dito, syempre, hindi natin alam. Hindi naman natin alam eh. Malay ko ba nag-meet kayo? Pagdating natin, hindi scripted. Alam ba natin na may mekaniko, may Shell Advance and base style. Huy! Ba't may biglang pasegoy na ganun? Di ba? So, di ba, ang sarap. Pagka natural lang, ginagawa mo lang yung gusto mo. Like, mamaya, after ko dito, punta ako ng Pangasinan sa Guanzon. Alam ba natin mangyayari sa Guanzon? Hindi natin alam. Pero, mamimit mo si Boss Alfred Watermark. Sigurado. Punta talaga natin yun kasi kasama na talaga. So, yun. Pagdating doon, bahala na. Basta lagi ka lang naka-ready, video mo lang. Naka-camera ka lang, no? Kaya nga naman yun nga. Sabi ko nga kanina, Boss, yun yung minamahal ng tao sa'yo. Kasi, hindi ka scripted na motovlogging na sineset mo, parang skip o ano. Kumbaga kamat-may siya. And surprisingly, ang ganda ng mga output. Kasi natural eh. Tapos, yun nga, talagang, yun yung hinaantay ng mga tao sa'yo. So, ang ganda. Kasi nakaka-pressure pagka gusto mong i-impress lagi yung mga tao nakapaligid. So, yun yung sikreto. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Kasi, sa 5 years na pagbablog ko, hindi naman pare-pareho ang utak ng tao. Hindi pare-pareho ang gusto natin. May gustong manood ng Korean novela. Merong gustong horror, may action, may sci-fi. Kasi nga hindi tayo pare-pareho. Kung pare-pareho utak ng tao, di lahat na lang love story. Tama. Pero hindi eh. So, ganyan din sa paggawa ng content. Ngayon, kung sa ngayon, sa panahon na to, walang nanonood sa'yo, yun ay dahil hindi ka pa nila nadidiscover. Ako, yung mga pinapanood ka sa YouTube, yung kung yung sinerch ko, yun ang papanoorin ko. Like, how to unlock iPhone. Siyempre, doon ako interested. Pero nakita mo, walang nanonood. Pero ako nanood ako. Bakit ka nanood? Kasi doon ka... How to earn money. How to earn money. Diba? Mga ganon. Diba? Latest vlog mo. Wow. Nanonood ka, ha? Thank you, ha? Warrior ako. Naka ba? O ganon, no? At least, kahit pa paano, bigyan kita ng idea at yung mga nanonood. Ayun. So, ganun pala ang sikreto ni Boss Reed. Kaya very effective yung mga content niya. Hindi naman siya sikreto actually. Ano lang siya, karanasan na lang. Karanasan, no? Based na lang din sa naranasan. Kasi sa pagbablog, wala naman nagturo sa akin. Oo. Lahat yan, experience lang. The more na pinipilit mo yung tao na supportahan ka, lalo kang mahihirapan. Hayaan mo lang sila. Darating yung para sa'yo, ika nga. Antay lang. Gawa lang ng gawa hanggang sa may maniwala. Sabi nga. Ayun. Okay. So, at least ngayon, mga kabalin, mas nakikilala natin si Boss Reed. Yung mga bagay na ginagawa niya off-cam. So, ayun. Alam naman natin lahat na family man siya.
At syempre, hindi naman lingad na talagang Reed for speed na siya. Siya na si Reed Motovlog. Hindi na mawawala yun sa Pilipinas. Kaya, at least, alam natin kung ano yung mga ginagawa niya off the camera. Pabalik-balik ako. I-edit mo na lang, okay lang. Okay lang. Ikaw naman mag-i-edit yan eh. Bigay mo lahat. I-todo mo lahat. Tapos linisin mo sa editing. Linisin na sa editing. Sama mo yun sa Okay, sige. Ayun. So, nagka-tip na naman tayo dito. So, napakaganda talaga na nakakasama mo yung mga batikan dahil marami ka natutunan. Sarap, diba? Sa pagbablog naman, sa habang nag-ride ka, bato mo lahat. Saka mo linisin sa linisin na lang. Basta, di ba sobra yung sinabi mo, wag lang kulang. Wag lang kulang. Kasi mas mahirap magpuno ng kulang. Saka sa sasabi ng isang bagay, kailangan may intro. Kumbaga, buo yung sentence. Kumbaga sa paggawa ng paragraph, may headers, may content, saka may conclusion ba? Parang sa pag-discuss sa vlog lang din. Kaya ang daming nagtataka, natapos nila yung video, 30 minutes, hindi sila nainip. Kasi nga, in-intro mo muna. Siyempre, pag in-intro mo, aabangan nila? So, pumunta ako dito. Anong nangyari? So, aabangan mo yun. Expectation. Tapos anong nangyari? Tapos, di mo napansin, tapos na. Oo nga, no? Ganun. Pero yung bigla na lang na, boom, nandito ako, ganito, ganyan, tapos na. Mabitin yun. Hindi ka panonoorin. Yung kailangan meron kang mga expectation talaga. Tsaka 3 yung platform natin, Facebook, YouTube, TikTok. Sa 3 platform na yan, 3 ang klase ng content na dapat mong gawin dyan. Merong TikTok na, yung mga upload natin sa TikTok is para ma-entertain tayo sa short period of time. Mga 1 minute, pinakamatagal. Kasi ganun tayo. Ganun. So, ganun yung gagawin mong content doon. Sa YouTube naman, kaya tinawag na YouTube. Kasi live story mo yun, doon mo lahat ibuhos. Ngayon sa Facebook naman, medyo mala TikTok din yan. Pero sa Facebook, medyo mga 3 minutes yung duration ng video dyan. Yun ang gagawin mo doon. Halimbawa ako, nagpa-upload ako ng full length na... Sa YouTube yun. Sa YouTube ko yun. Yung pinaka-climax, lagay mo sa Facebook. Mga 3 minutes, ganun. Mahina ako sa YouTube, boss eh. Walang masyadong nanonood eh. Pero sa Facebook naman, kahit pa paano, may nakikita ko napapanood. Yun yung struggle ko ngayon. Magkaiba kasi yun. Pag nag-share ka ng video, galing sa YouTube, link lang ang lalabas. Kaya nga. Sa Facebook, pag nag-share ka ng video ang lalabas. Talaga. Tsaka mas parang pinopromote ni Meta pagka yung video uploaded sa Facebook. Kasi ang gusto ni Facebook, sama-sama ang tao sa loob ng app ng Facebook. Huwag mo silang ilalabas. Oo. Ganun yun. Or magpasok ka ng ibang galing, di ba? Kahit ikaw naman programmer gusto mo lahat sa system mo, di ba? Ba't ka mag-i-endorse ng ibang, di ba? Pag wala nang nag-Facebook, paano na yung Facebook, di ba? Hiningkayat mo sila dun sa ibang platform. Kaya nga. Ayun. So, ang dami natin natututunan, mga kabalan. Busog na busog tayo sa mga kaalaman at tips, especially sa pagbablog and motovlogging. Tsaka, yung mga ibang riders na may meeting, gustong magpa-maintenance. So, dito tayo sa Prodis Point at in-experience namin yung kung ano ba yung meron dito. So, ngayon, nagmi-meeting tayo para tayong merong Zoom meeting, So, nagawa namin dito at nakita nyo naman yung kapaligiran, sobrang tahimik at kita nyo yung pagkain. So, maganda siya. Diba? Pwede nyo i-try. Kasi malapit dito lang sa Pampanga, di ba? Malapit lang to sa Koreatown. And searchable naman yung Prodis Point. Yes, at yung owner, yun ang maganda, pre. Mga riders tayo, rider din yung owner. So, naiintindihan niya kung ano yung pangangailangan natin. Yes. So, ito yung klase ng na workstation or mga warehouse ng mga motor na pwede kang magpagawa and then relax, eat, and then play while you wait. So, doon sa isang vlog ko, doon sa full vlog ng promotional vlog na to, makikita nyo kung ano yung itsura ng buong. So, antabayanan nyo yan, mga kabalan. O, yun. So, busog na kami, mga kabalan, no? Napakasarap ng mga pagkain. Actually, dami pa sobra. Take ba natin to? Ayan. So, ayan mga kabalan, so hanggang dito na po muna. Saka abangan nyo rin yung kumabitin man tayo mga next videos, tuloy natin yung discussion at mag-explore din tayo ng ibang mga restaurants, mga pasyalan. Yes. At ituloy natin ang ating kwentuhan. Ayun, napakasarap. Ibig sabihin, meron pang part 2. Kasama pa tayo ni Boss Reed. Ayaw sumama eh.
Wala nagbabantay ng maliit eh. Sige. Tsaka yun nga, hindi pa ako resign. Okay. Tutulungan kita dyan. Bad influence pala yun. Ayaw na akong pagtrabahuhin eh. Okay mga kabaler, so that's it. Hanggang dito na po muna. Maraming salamat po sa inyong pag-stay tuned sa ating segment na Motok sa Kabalen Motovlog. Salamat tayo sa Produce Point. Maraming salamat Maraming salamat po kay June. Sir June. And kay Adrian. Sir Adrian. Franz Adrian. Since Adrian. Siya. Franz Adrian. Isang tao lang. Okay, go. Yan. Si bro, Franz. Maraming salamat at see you again sa episode ng Motok. Alright. Bye. Hindi yan scripted Oo.